my gosh, hindi niyo alam kung gaano sarap sa pakiramdam na nakauwi na ako. Michelle, a message to everybody. Atras lang po konti. Atras lang po. Atras lang po konti. Atras lang po konti. Atras. Atras lang po. Atras lang po. Ayun, dumala na siya. Oh my gosh, hindi niyo alam kung gaano sarap sa pakiramdam na nakauwi na ako. Hey, nagbibilang na ako ng mga araw doon, ng mga 4 ulit ako dito sa Pilipinas. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta niyo dito. Grabe, sobrang nakakataba ng puso. Alam niyo naman, nagsimula ko po talaga lahat. Lahat ng makakaya ko para ipaglaban lang tayo. Sayang. Alam niyo, maraming sayang. Panalo ka! Pero lahat na nangyayari may dahilan. Pwede ipakita sa buong mundo. Pinakita talaga natin kung gaano kalakas ang bayanihan spirit ng Pilipinas. Panalo ka! Thank you. Hindi ko lang alam na yung introduction ko, diba? Pilipinas. So, Michelle, Marquez, di? Michelle, do you feel like, sorry, you're starting the question. Of course, we're all present here for you. Yes, Did you feel like you needed the crowd? Parang winner ka na dito. You know, if ever I brought home the crown, syempre, ginusto ko yun. Pero my goal is really to make all of you proud to represent our country as best as possible. Nakita niyo naman, nakuha natin lahat ng special awards. And honestly, that's a testament to how prepared the Philippines was. Kaya hindi nila matatanggal yun sa atin. Sobrang lakas talaga ng tiwala ko na pagkita talaga natin sa buong mundo kung anong gano'n natin. Yes! I love you! I love you too. I feel like the recognition of this country. Thank you. But I know late na na-announce yung national post. I know! I know! Nanalo! Alam niyo, sobrang pinakita talaga natin kasi it wasn't voting. Ang grabe talaga kapag nagkaisa ang buong Pilipinas, lahat mabuha natin. The national costume all the way to the evening down to my own personal preparations, 200% po talaga binigay namin lahat. If nagkataon na nakahawak mo ng mic, basta alam niyo na sobrang pinaghandaan ko din yun. Lamon na lamon! Magkakahan nila ako na ganito kayo nakagtanggap sa airport. Michelle, yung message mo lang may mga fans ka, ilang oras na nasa labas din. Especially sa mga fans na nabasa, I'm so sorry, but thank you so much sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. It means so much to me.